Hey mga ka-thrifty! Andito na naman tayo for another thrifty idea at ito ay related sa gardening! Last time, itinanim natin itong mga bawang. At ngayon naman, ang itatanim natin ay kamatis! Pampakinis ng kutis! Ang napakalaking kamatis na ito ay ilalahok namin sa lulutuin naming sinigang. Kaya una sa lahat, hinati-hati ko muna ito at pagkatapos ay ayan na, tinanggalan namin ng buto. Pagkatapos, ang mga botong ito ay ibinudbud namin sa lupa or soil. Ayan, may mga manghilan-ngilan ng tumubo. At kung mapapansin ninyo ay andyan pa rin yung ibang mga buto na ibinudbud namin. Actually, hindi namin alam ang tamang proseso ng pagtatanim pero tinry namin na ibudbud lang and luckily, may mga tumubo naman. Ayan na, marami na mga tumubo at may mga dahon-dahon na rin. So, successful ang ating budbud system. That's it. Sana may napulot kayo and hope to see you guys on my next vlogs. Bye! Please like and share if you enjoyed this video. Kindly also subscribe and hit the notification bell to keep updated. Maraming salamat!